Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon o buhat iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa kalusugan o sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug and other leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, oras natin, 7:45 nin morning, kakauron ng tango niya na pag-aaga. Mga tugang, ang satuya tabi na natural health experts, natural medicine experts, asin igba po nin mga nin mga ano ini, mga produkto, mga tugang na makakatabang sa tuyang immune system, parte kan sa tuyang food supplement. Habang pigukontak niya to, mga tugang ang sa tuyang resource person, nandiyan na, okay, kauron ng tadaw, mga tugang ang sa tuya na amazing YouTuber, ngunya na pagkaaga, mga tugang ang lalaking hindi tumatanda, sa skin pa sana, idol na idol ko ini. Doc Joey Bitito, magandang umaga Doc Joey. Padi, good morning. Magandang umaga pa din at magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa iyong programa. Ang nabayan ng buong Bicolandia. Yes sir. Padi, ano ang latest ngayon mula po sa inyong advokasya para sa ating mga kababayan? Ang latest kayo, malapit na naman tayo mag-celebrate ng birthday. Kaya yung parapol natin, medyo malaking papayaran ko. Okay. Okay. Ang parapol natin, gaganapin sa August 19 Opo. sa birthday ko sa Dorotea Resort, ay ang grand prize nito pa din is 50,000. Wow. Second prize 25, third 20, fourth 15,000, Opo. 15,000, and 5,000 yung pinakababa. So ito kasi pa din sa lahat ng mga miyembro Okay. na bumibili ng worth 3,000 pesos, Opo. may isang raffle ticket. Ayun. Yun. Kaya kung bumili sila ng every 3,000, another raffle ticket. Kaya ito pinaghahanda natin kasi bale 125,000 ipamimigay natin Opo. sa ating mga kababayan. Ayun. Magandang balita yan pare Magandang balitaan sa mga kumukonsumo ng produkto mo. Tama? Yes, pade. At kasi kung gusto mo pang magkonsumo, may chance silang manggana ng 50,000 pesos sa raffle sa birthday mo. Yes, opo. Yung sa grand prize natin, 50,000. Opo. Kaya yan po sa ating mga miyembro at yung mga dati noon na mga miyembro na nag-stop na,
Opo. ay pwede silang mag-update dito sa ating bagong marketing plan. At ma-update na sila, bumili sila worth 3,000, meron silang raffle. Kasi ang raffle naman pa Opo. swertihan yan. Yes, Nung yes. ako'y nasa isang kumpanya, networking company, basta may raffle, dinadamihan ko ang ticket. Kaya Yeah. karamihan yung grand prize, parati ako nananalo. Mas dakulang chance na namanggana ka pag dakul kang raffle tickets, di ba? Yes, yes. Kaya yan po ang ginagawa ko noon nung wala pa tayong kumpanya. Opo. Kaya dito ay ginaya natin, pero sa atin dito cut price. Doon sa amin kasi dati ay mga travel. Ayun. Oh, mga hotel nga yan. Travel abroad, travel local. Oo. Dito naman, cash ang binigay natin kasi ang tao ngayon nangangailangan ng cash, lalo-lalo na ngayon na mahirap ang buhay. Correct. Because of the crisis. So, malapit na po yan. Ano na lang yan, Di ba ang birthday mo pa di Agosto, di ba? August ka, di ba? August? August, opo. August 19. August 19. Okay. August 19 yan. Sa Dorotea gagawin. Ano? Dorotea Resort po ito gagawin. Alauna imedya ang ating umpisa hanggang gabi na po yun. Ayun. Magandang makakuan, ano? Magandang kumain dyan sa iyo. Masaya to. Masaya to, Ang ano ko pa din, ang bala ko sa buhay ko, Opo. mag-birthday ako na medyo garbo pag every 5 years. Ibig sabihin, 75, 80, 85, and so forth. Ayun. Pero pag ordinaryong birthday, namimigay tayo sa ating mga kababayan kung ano may bibigay natin. Okay. Yun ang aking plano kasi matagal na rin tayong nagbe-birthday na nakikinabang tayong personally. Yes, So yes. ngayon naman ay ang aking gagawin ay sa every 5 years na lang. Yung ordinary birthday Opo. ay para makatulong sa ating mga kababayan. Okay. Paribalikan ko lang sa mechanics, simple mechanics naranangog ko sa imo, pag magbakal ka lang keyword 300 pesos, pwede po pakiriterate ka nito. Siyempre, so interesado na nga magamit kang produkto mo, and then they have the chance to win the 50,000 pesos as so first prize. Grand prize. And then so mga dati mong member ngayon nagpundo o so existing on yan, gabusin da may chance na manggana tabi. Pakiriterate na tabi padikan simpleng guidelines mo tabi. Ayun po. Yung pong mga membro natin, bawat 3,000 mayroong raffle ticket. Opo. Doon naman po sa, bumili siya worth 15,000. So, ang raffle tickets niya ay bali 5. Opo. Iyon. Ngayon naman doon sa mga datihan na huminto, pwede silang mag-update. Pag nag-update sila, halimbawa, ng 3,000, meron silang 1 raffle. Opo. Then, membro na rin sila doon sa bago nating business plan na yung Diamond multi-level marketing plan. So, hindi na sila mag-uumpisa uli. So, i-update lang nila yon. Yeah. So, ganun po ang ating ginagawa para makatulong sa ating mga kababayan. I see. Opo. Okay. So, kahit hindi ka member, may chance basta makabakal ka keyword mga 3,000 pesos tabi. Sarong raffle ticket yan. Yes, opo. Ayun. Opo, yung po mga datihan, pwedeng update na 3,000 lang para magkaroon ng raffle. Itong mga paguha naman, para sila maging member, at least bumili sila ng worth 3,500. Ayun. So, mga baguhan, ibig sabihin, yung ngayon lang nalaman tayo at gusto mag-abil ng ating mga produkto, 3,500 ang minimum. Pero yung mga datihan, kasi datihan na sila, binibigyan natin sila ng pagkakatao na matulungan. Hindi na sila mag-uumpisa doon sa 3,500. Opo. Para ma-update yung kanilang membership dati. Iya. Kasi nag-umpisa tayo dito sa DCGB, January. Yeah. 2014. Yes. So that was
12 going 13 years na po tayo sa DCGB, kaya Oo. marami na po miyembro yan. Siguro, meron na tayong miyembro dyan, mga 10,000 na. Yeah. Oo, pero yung karamihan din dyan, alam mo pa din Pilipino, pag medyo okay ng katawan, Yung baga, minapundo na usually kita. hinihinto. Minapundo, oo, tama. Oo, di ba? Pero yung may mga mangilan-ngilan din na umiinom na ngayon, hanggang 10 years na sila ang umiinom. Dahil sabi nila ay maintenance na nila. Yeah, okay. Instead of maintenance ng synthetic drugs, ay ang ginawa nila, lalo yung sa isang army, nawala na yung maintenance niya sa synthetic drugs. So, ang maintenance niya, itong natural. Yeah, At yeah. nakita niya, very effective sa kanya. Yes. So, ganun po. May mga mangilan-ngilan yan. Yung iba naman, karamihan, pag nakitang okay na, hinihinto na. Kaya sabi ko, hindi naman ito gamot. Ito ay natural food supplements para mapalakas ang ating katawan. Oo, para malaba. Kasi ang ating katawan po, mayroon tayong immune system, may mga trillions of cells tayo. Yan ay nangangailangan ng lots of vitamins and minerals. Oo. Ngayon, pag malakas po ang ating katawan, yung mga root causes, ano ba mga root causes? Usually, mga root cause ng ating mga karamdaman, karamihan, mga halimbawa, bacteria, mikrobyo, viruses, fungi, parasites. Ang nakakatakot ngayon pa rin yung mga parasites. Hindi alam ng tao na tayo ay may mga parasites. Kung mahina ang ating immune system, yan po ay dumadami ng dumadami. Nandyan lang sa Kaya ating katawan, meron ano? yan. Yes. At ang problema ng parasites, nagta-travel din po yan. Yeah. Kaya halimbawa, yan pala sa pagsusuri, even may mga parasites, may mga bulate na even sa, ano natin, sa ulo natin, nakaka-travel yan. So, nakakatakot. Kaya halimbawa, hindi malaman-laman na kung ano ang sakit niya, yung pala parasites. Yeah. Yeah. So, dapat yan po yung na-check talaga yan para maagapan. So, a strong and healthy immune system ay kaya pong puksain yan po. Kaya po na hindi pa nagmo-multiply, Opo. yan po ay kaya nila, kaya mapatayin ng ating immune system. Ayun. Kaya very important po na ang ating katawan ay sufficient sa mga vitamins and minerals na binibigay ng ating mga produkto. Ayun. So yan po, kaya hindi kailangan na may sakit sa kaiinom. Oo, kasi hindi natin alam pala, may parasite na tayo sa katawan na galing sa bituka. Oo. Pagkatapos later on, pag may ng immune system natin, pwede yan mag-multiply. Ayun. So ganun po yan. Okay. Ang maganda dito pa natutulungan ng ating katawan, may pag-asa pang manalo ng grand prize natin. Yan. May marin ang lawas mo, naayos pang bulsa mo pag tinamaan mo yan. Yes, pwede Diba? bang maayos ang bulsa. Yes. Yan. Okay. Yan ang maganda sa atin. Okay. So sa ating mga kababayan, sabi ko nga, at maganda dito pa dito sa ating new member, new marketing plan, meron tayo, pwede nilang mabawi yung kanilang binayad Opo. sa pamagitan ng pagmarites. Halimbawa, gumagaling na sila. Ilang ikwento. pamilya nila, ilang kamag-anak, ilan ang kakilala, kaibigan, kapitbahay, pwede nila imarites na yung kanilang yung amazing products na nakatulong sa kanila para naman yung mga pinagsabihan nila, maaari silang mag-avail din ng ating mga produkto at may mga incentives sila matatanggap sa kumpanya. Ayan. Okay. Ito pa mamaya at may tanong dito pero dyan muna ako sa raffle mo kasi baka may magkaka-interest. Gusto ko lang ulitin saan ba sila pwedeng pumunta para mag-avail ng raffle ticket o pagbili ba pagpunta diyan sa kwan mo sa opisina mo sa may harap ng Central Bank, automatic pa din na ibibigay yung raffle ticket? Paki-explain po. Opo. Automatic po yan once na sila ay nakapag-avail ng ating produkto. For every 3,000, one raffle ticket. Opo. Doon naman po sa malalayo, halimbawa sa hindi makapunta dito, marami sa atin nag-avail sa Catanduanes, sa Sorsogon. Ginagawa namin dyan pa ay
magtitik sa amin or magchat-chat o tatawag, then bibigyan namin instruction Opo. kung magkano ang i-abil nila. Halimbawa, nag-abil na worth 6,000. O sabihin namin, ito ang produkto, padala nila ang payment sa GCash namin, 3 ang GCash natin, numbers, then ibigay yung kanilang address, pangalan, address, contact number para po sa GNT delivery. Dito po sa Bicol, alam mo, may nagpapadala sa amin Malinaw, dito lang sa Albay, usually 1 day lang po yan. So hindi na sila pupunta dito, ay makakaabil na sila ng produkto natin. Kung 3,000 po ang kanilang nabili, may 1 raffle. Kung 6,000, may 2 raffle ticket. Kung 9,000, 3 raffle tickets. Ayun. So, sa Catanduanes naman, usually po yan, within 3 days, matatanggap na nila ang produkto. Yeah. Ganun din po sa Sorsogon, 2 days. Ang Masbate, usually, mga 3 to 4 days po yan. Ayun. So, wala na pong problema ngayon pa din, kasi ang GNT delivery ay makaskason. Ibig sabihin, kahit saan sila, basta po sila ay nag-avail, through GCash ang payment, ipadala lang nila yung detalye nila, ang pangalan ng tatanggap, complete address at yung contact number, ay may deliver sa kanila ang mga produkto natin. So, every 3,000, 1 raffle ticket. Ayun. Okay. Pwede may tanong dito. Parang nakuha mo na na-explain mo na. Pero baka pwedeng paki-reiterate mo uli. Paano daw yung mga bumibili sa inyo ng online, di ba? May online mo. Bako may ano ito? Pero pwede magbagal sa mga tama. Sabi mo kanina na ipinag-deliver mo. Paano na yung raffle ticket pag bumili sila na malayo? Pare? Pag limbawa, nakipag-contact sa amin, nakipag-ugnayan sa amin dito, tapos ay binaya dito sa GCash namin, at online, ang ginagawa na namin dyan, yung kaputol ng raffle ticket ay pinuputol na namin, inuhulog na namin sa tambyulo. Then yung paputol naman ng ticket na yung kanilang ikikip o itatago. Kasi kailangan po yun, pag nabunot ang pangalan nila, ay kailangan po meron sila ipapakita yung kaputol ng raffle ticket. So ginagawa po namin yan para hindi na rin sila mahirapan na sila pa magsusulat, ipapadala pa sa amin, kami na mismo ang gumagawa, at yung kaputol, pinapadala namin kasama ng mga produkto. Ayun, maganda. Para kasali din po sila doon sa aming programa. Yes, at saka maraming, may chance ka na, basta pag natanggap yung kaputol na yun, wag iwawala, Yun ang proof. Yes. Pag nanalo ka, yan, dapat dala mo yun, di ba? Yes, kaya parang luto mga kapatid, luto, yung kaputol, yung ticket niya, ay hawak niya. Kasi mayroon naman sabihin, ay nanalo ako, nasan yung ebidensya mo, di ba? Ebidensya. Dapat may ebidensya. Ganun po yan. Okay. Halimbawa, natawag siya, wala yung kaputol, pasensya na. Yeah, okay. Kasi para fair sa lahat, di ba? Yes, tama. Ito, pwede may text dito, paano daw, kailangan ba yung nanalo nandoon mismo sa araw ng raffle o kahit wala? Kahit wala po siya, kasi online, sa August 19 po yan, ay gagawin po natin yan sa Dorotea Resort, ay mag-FB Live tayo. Yan. So, manonood sila. Po tayo, naka-FB Live tayo, at maraming tao, kasi siyempre, hindi man pwede tayo lang, baka sabihin, lutong Macau. Lutong Macau. Kailangan marami pong audience, tapos ay tatawag tayo ng bubunot para kung para sigurado talaga walang kapanipaniwala yung raffle.
walang sabihin na lutong Macau ito. Yeah. So yan po ang gagawin natin. At saka anak-anak, nakalive po yan. Kaya kahit malalayo sila, Mapapanood. ay tatawagin sila. So ipakita lang nila yung proof na nahalo sila. Yeah. Opo, okay. Siguro paniklaro na yan. Baka may gusto pang idagdag ka tungkol dyan. Okay na po tayo. Okay na po yan. So gaganapin po yan sa August 19. Araw ng It's, Miyerkules. Wednesday po ito. So sarado po dito sa booking office natin sa Legazpi. So doon po tayo sa Dorotea Resort and Spa. At ang start po ng programa namin 1:30 hanggang gabi na po yon. At yung mga gusto mag-swimming sa Infinity Pool, Yeah. papaayos natin yon at may swimming pa yon hanggang midnight na po yon. Yeah. So Very yan po ang good. gagawin natin sa ating mga kasamahan, mga membro ng Miracle Health Corporation. Ito po Diamond Multi-Level Marketing Program natin. Opo. Para po masaya sila. At ako masaya rin at nakatulong tayo na may mga nanalo na para makatulong naman sa kanilang pamilya. Opo, okay. Thank you very much, Fadi, for that. May text po dito, sabi niya, Good morning, Henry. Pakitanong po kay Doc Joey, kasi ang amoebiasis, Amoy biyases. paulit-ulit ito na umatake sa akin. Kasi ang aram ko pa din ito, dahil man ini nagagadan, di ba? Yaon lang yan sa kwan mo, sa ginhawa mo, di ba? Kasi sabi Ayun niya, po. talking about parasites, sinabi niya po kanina, paano kaya ito mawala na patuloy na mamatay ang nandito sa tiyan ko para hindi na po umulit-ulit ang problema ko? Doc Joey, paki-advise po. Ano? At saka siguro pwede mo i-relate sa produkto mo, Tabi. Go ahead. Opo. Kaya po ang po dyan ay strong and healthy immune system. At kailangan po nila baguhin nila ang lifestyles, lalong-lalo yung pagkain nila. Opo. Kailangan nila kumain ng mga healthy foods, more on fruits and vegetables. At subukan nila po ito ating amazing 3 or amazing 4. At makikita po nila yan within 3 months. Gaganda ng katawan nila at malamang po ay mawawala na po yan. 3 to 6 months po yan. Ang pinakamatagal yan, 6 months. At magbabago na ang kanilang buhay. Iyan. Kasi yan po talaga, kung hindi lang babaguhin at hindi maging malakas ang kanilang katawan, ay hindi talaga mawawala po yan. Opo. Ito pa rin sabi ng texter, Good morning, Sir Henry. Nanonood ako sa Facebook Live ni Doc Joey at saka narinig ko po dyan sa DCGB. Hindi ko pa po nadaanan kung ang production niya pwede pong food for the brain kasi po yung mga anak ko nag-aaral. Ngayon po baga, madaming mga pagkain na daming preservatives. Mahilig pati sa mga food chain. Ayaw ko naman ang mga anak ko kumain ng ganon kasi hindi naman siya makakatulong sa brain. May food for the brain po ba ang produkto ni Doc Joey? Pade? Mayroon po tayo dyan, may isa po tayo natulungan na yung kanyang magulang, yung kanyang anak ay binigyan ng Miracle C at Okay. saka ng Omega Choco. Yung kanya pong anak na accelerated. Ay, gusto ko. Ibig sabihin, from grade 1 ata, naging grade 3. Tuloy-tuloy po yun. Oho. Yung bata pong yun ay naging kilalang-kilala sa kanilang eskwelahan. Hanggang ngayon po, I think college na. Opo. Ito po ang kanilang pinainom. That was many years ago. Oho. I think mga 8 years ago pa yon. At kasi naging awake, kasi po katulad itong Miracle C natin, ang ingredients po dyan, acerola berry, seed buckthorn, Indian gooseberry, rosehip, at saka ester tea. So loaded with natural vitamin C po. Ang vitamin C kasi ay malaki ang nagagawa sa ating katawan. Antioxidant na po yan. Mayroong immune boosting capacity. At dahil po ang katawan natin, hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. So nakukuha lang po natin yan sa mga prutas, sa mga gulay. At yung atin ang Bambong Mega Choco ay merong acai berry, the number 1 berry in the world. Meron po yan na goji berry, may moringa, may malunggay. Opo. Ang bata baga ayaw nang kumain ng malunggay. So dito po, may malunggay na po yan.
may stevia, Mm. may cranberry, kaya po napakaganda. Maganda pong combination yan. Ito po ang pinainom ko dun sa batang 6 months old na mayroon pong cyst sa liver. Mhm. Ang sabi ng doktor, ay dali na yan sa India kasi walang hindi kaya dyan na operahan dito sa Pilipinas. Simple ang father, nasa restaurant lang nagtatrabaho. Kaya yung bata, irritable na, yung bata naninilaw na. Nung uminom po ng ating produkto, yung bata po naghimala. Ngayon ay playful na, yung paninilaw ay nabawasan na. Kaya po yung magulang ay talagang tuloy-tuloy na pinainom nitong produktong ito. Meron po itong memory enhancer. Nakakatulong na talaga ito. At ang kagandahan nga, hindi na magugustuhan ng bata kasi Mega Choco, merong konting tsokolate. Ay, hindi mapait. Yung moringa, hindi na mapait, di ba? Kasi ang mga bata, pag pinakain mo ng malunggay, karamihan, hindi naman lahat. Kasi mga bata rin naturuan ng maaga pa, kaya sanay na silang kumain ng malunggay. Dito, may malunggay na yan, kaya maganda. Ayun. Oh, So yan po, sigurado po yan, matutulungan po ang kanilang mga anak ng pag napainom nitong ating mga produkto. Kaya kailangan lang po niyang magulang magsadya po sa atin para ayun. matulungan ito. Yes, tama yan. Budang masis, tabi Dok Joey, adi. Budang Yes, ang malunggay baga, saro yan sa mga maray na klaseng vegetable na daing pesticides, di ba? Yes. Yes. At saka malunggay, actually, sa paglusuri, kaya tinawag yan ng miracle tree. Talagang napakagaling yan, pero dapat kainin natin araw-araw. Tayo naman, kumakain yan, maswerte na isa o 2 bisang araw eh. Yeah. Kasi naging scarcity na, ibig sabihin, Oo. lalo ngayon pag-init, Tama. hindi na masyado maraming malunggay. Kailangan, ngayon kasi, kailangan may init, may ulan. Yan ang ng malunggay. Yeah. Kaya kung sa mga produktong food supplements sa may malunggay, go for it. Kasi malaki po ang nagagawa niyan sa ating katawan. Yeah, opo. Palitatawag uli ako ha, kasi magko-commercial break muna tayo. Buda, ihapot ko yung iwapang hapot sa imo kan sa ating mga listeners tabi, ha? Abapon Gary pa. Salamat pa rin. Opo, thank you so much. Mga tugang, magbabalik ang sa tuyang programa, magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ahoy! Kidney Care Time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive.
Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma. Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po. Mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. Dalawang ulam tapos may drink in one meal. Mapapa-tastify ka na. Napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Gueño. Hunyo 30, Kurit Libon Gueño. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyoan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangamba na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may mga gawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. DZGB News Minded. Alright, balik kita mga tugang hindi po sa programa sa satuyang programang Radyo Klinika sa DCGB. Balikan ta po ang satuyang mga kahaputan. May mga text digdi ang satuya tabing mga kababayan para po sa kahaputan kay Dr. Joey Bitito. Ngunyan tabi mga tugang na pag-aaga, may kinaraman po sa concerns mga tugang kan sa indang mga salod. 8:20 na oras po sa Pilipinas. Pade, good morning, Giraray po. Welcome sa tuyang programa. Good morning again, Pade. Opo, may text dito, sabi ng sarotang texter, good morning po, sir. May problema ako sa aking tainga. Paminsan, tumutunog at hindi ako makatulog. Paminsan nawawala din. Baka pwede, ano ang pwedeng may advice po ni Doc Joey o kung pwede ang kanyang produkto? Pare, go ahead, pare. Opo, kung yan po ay hindi pa nawawala, siguro pumunta na rin yan sa espesyalista. Kung wala pa, magpasyal po sila dito para patulungan po natin. Okay, kasi mahirap naman yan na ang isang tao ay mabingi na, hindi na makarinig. Ang isang tainga, mahirap po yan. So kailangan po i-check po natin dito kung bakit at kung ano na rin po ang mga ginawa sa kanya, ay sabihin sa atin kung may ma-examination yan, may resulta. Pakidala lang dito sa atin para ma-analyze natin at makita natin at kung paano natin siya matulungan. Ayon. May problema po ako, Kuya Henry at Doc Joey, sa aking puwet. May hemorrhoid po ako, kada-diagnose lang. Sabi daw, kailangang operahan ito ng doktor kasi po humingi na din ako ng second opinion. May chance ba na pwede itong mawala sa pamagitan ng lumiit man lamang ang aking hemorrhoid? Doc Joey? Sa pagliit niyan ay malamang lilit po yan kasi ako dati rin may hemorrhoid, wala na tayo nung uminom nito. At wala na po, hindi na umatake kasi nung bata pa ako, meron din po talaga ako niyan. Pero nung tayo uminom nito simulang 2008, nung nag-umpisa ng ating mga produkto, ay wala na po, hindi na po nag-recover yung hemorrhoid ko. Kaya malaki po ang chance ang lumit po yan na hindi na lumaki. At pag tuloy-tuloy ang pag-inom niya, may chance rin po yan na mawala ng tuluyan. Opo. Mahina po ang sperm count ko. Madami akong ininom na bulo, na gamot, nabigay ng doktor para daw maging productive. Ano ito? Maging fertile. Maging productive. Yeah, productive siguro. Para tumaas ang kanyang sperm count. Opo. Yes, sir. Opo. Dr. Joey, ano pong advice mo? Sa amin po, may mga experience na tayo dyan na yung
mahina ang sperm count ay kung ang lalaki ang mahina, iinom siya nito. Kung ang babae mahina rin, kailangan uminom din. Pero kung gusto nila, uminom na silang dalawa. Total, ito na may supplement. Yeah. Kasi yeah. palalakasin po ang kanyang katawan, ang kanyang immune system. Kasama na po yan, sperm count niya ay magiging normalize po yan. At may chance na siyang makagawa ng magkaroon ng baby. Kung babae, kung lalaki naman, pag nag-mate siya at yung babae naman ay fertile, may pag-asa na magbuntis. Ayun. So mayroon na po tayo mga experience yan, medyo marami-rami na rin po. Opo, lalaki ito pare na nag-text? Lalaki siya. Lalaki siya. Lalaki, para hindi siya maging bahog, para siya maging produktibo. Yeah. Opo. Okay. Alright. Sige pare, wala na. Sandali. Baka mayroon pa. Okay. Wala na po akong tanong pa. Baka may dagdag ka na informasyon sa inyong produkto. Go ahead please. Sa mga kababayan natin, lalong-lalo na ngayon ay sobrang init, ay kailangan po magdala sila parati ng tubig, potable water. At kailangan din po ay meron silang mga shade, may umbrella sa mga babae, sa lalaki naman may mga cap. Para po ay hindi tayo masyadong ng init, lalong-lalo yung mga bandang alas 11, alas 12, alauna. Grabe po ang init. Yes. At hindi po sila, para hindi sila ma-dehydrate, kailangan parati sila may tubig. Bawat inom ng tubig. Kasi kailangan po ng ating katawan ng tubig. At sa lahat naman po may mga problema sa health na hindi po gumagaling, uminom na ng mga gamot ng 6 months or more, hindi pa gumagaling. Subukan po nila ang ating mga amazing products na natural na galing sa Amerika. Proven and tested na po ito since 2008. So 18 years po and counting na po tayo. At si Doc Yuri po, at 72, pag nakita po ninyo ako, ang lakas ko po, ang boses ko parang 27. Oo nga. Ang aking pong katawan ay nagagawa natin halos lahat. At ito po ang aking iniinom, wala pong iba. Ito mga amazing products natin since 2008. So 18 years na ako umiinom, going 19. Kaya ay thank the Lord na naibigay ito sa amin at ito po ay nakatulong sa akin at sa libo-libo po natin natutulungan. So sabi nga natin, subukan para mapatunayan. Pag sinubukan po natin ng 3 months to 6 months, ay malamang po may mangyayari napakaganda sa ating buhay. Kasi ang buhay po natin isa lang, kaya alagaan po natin mabuti. Sabi nga natin, ang health is wealth. At ang kayamanan ay sa buhay natin at pag tayo healthy ay magagawa po natin para tayo ay umasenso sa buhay. Kaya sa lahat po ay bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8:30 to 6:30 ng gabi. Monday to Saturday. From Sunday naman ay 8:30 to 12. Then sa Dorotea Resort naman sa Makakay, alauna ay media hanggang alas 4:30. At pwede tayong kontakin sa 0998 975 8121 0998 975 8121 o sa Globe 0917 853 8933 0917 853 8933 at ang aming programa Lunes hanggang Sabado from sa PBNDCGB ay 72 na 49 kilohertz AM band. At sa aming FB Live, Doc Joey Bitito page, from Monday to Saturday, 5:30 to 6:30 in the evening, except Wednesday. Then Sunday naman po, from 9:30 to 11. Ay sa aking mga kababayan, ay kailangan po unahin natin ang magandang kalusugan para po tayo ay maging healthy umabang buhay at umasenso sa buhay. So, ito pong aking advice sa ating mga kababayan sapagkat mahirap po magkasakit ngayon, lalong-lalo na ayaw naman natin sa mga government. Kung may pera tayo, talaga sa private tayo pupunta para most likely ay nagkakasigurado tayo. Pero medyo mahal naman po dyan. Kaya kailangan healthy tayo parati para po yung pera natin
na pinaghirapan ng napakatagal ay hindi po maubos sa hospitalization at saka sa mga gamot. Opo. So yan po ang payo natin sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. Magandang umaga. God bless and mabuhay po ang Bicolandia. Thank you so much mga tugang Doc Joey Bitito. May kinaraman po sa iyang mga informasyon para sa natural medicine. Salamat. Ay sandali, happy birthday nga pala kay Mami Nors Bailon. Yan ha. Si Mami Nors Bailon, happy 70. Ano so edad ni Mami Nors? Ha? So Mama ni Jer Bailon, madali lang hata. I-check ko so edad ni Mami Nors ta. Importanteng sabihon ko ini. Yo. Mami Nors, good morning po. Happy 90th birthday. Suminubra ngayon, oy. Sabi baga tabi, Mami Nors kan mga Chinese, piga pa sobran iyan pag add number, di ba? Bawa ngaya, araw kaning 89, ang itataram ta dapat 90 years old ka na. Yeah, di ba? Happy 89th birthday. Pero ang sabi kan mga Chinese nga ni, dapat databi 90 na ang sasabihon. Ha? Happy 90th birthday po, Mami Nors. Ha? Good morning, tabi sa imo at saka happy wedding anniversary. Mga tugang kina amigong Jel Bailon and Gwen Munoz Bailon. Yan, magagumini. Happy birthday, tabi. Happy happy birthday po sa Sendong Dua. I mean, anong happy birthday? Sala naman ang tirada mo ngayon, oy. Happy wedding anniversary. Yan. At saka, happy 90th birthday kay Mami Nors Bailon. Salamat! Oragon Bicol, susunod na kasabay si Pading Alarmario. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.